Ang garden ko guys, gawin ko na lang fish pond. Ano, wala nang paglagyan ng mga isda ko, umami na. Tinanggal ko ng tanim ni Misis guys habang wala pa siya. Para pagdating na wala na siya magawa. What? Oh my God! One hour later. 1 minute 37 seconds later. Guys, wala nang lupa. Pinisingan ko na lang to ng simento guys para walang butas. Lagyan ko ng sahara. Yan. Itong lupa o dito ko muna tinambak. Ayan guys. Lagyan na natin ng simento na may sahara. Harap natin guys. A few moments later. Kita nyo yung ito guys. Greener yan guys. Ito guys, naglagay tayo ng screen para sa mga taguan ng fry. Hindi kainin ng malalaki. 2,000 years later. Guys, okay na guys. Lagyan natin ng screen para di malagyan ng dahon. Guys, may isda na to guys. Nilagyan ko na. Ang isda dito guys, platinum breadless. Marami guys. Lagyan ko rin ng mga halaman. Guys, duckweeds. Guys, thank you for watching guys. Sa susunod naman, kabanata, abangan.